Gumaling na ako, Mr. President, hindi na ako nag-fentanyl. Hindi ko na kailangan eh. Ngayon, yan ang bumulta ka sa akin ng ganon. Tatanungin kita, yung cocaine, may prescription ba yan? Saan mo kinukuha yung supply mo? Ito ba si Lisa? Hindi ko ito kilala. Wala, hindi ko talaga. Total stranger. Pero nung mayor ako, nabalitaan kong galit siya. Kasi ito si Bong, lumapit sa akin, Bongo, galing request daw nila, I do not know if it's Ferdinand Marcos o Lisa, gustong Department of Agriculture Secretary. Sinabi ko, Bong, sabihin mo na kaagad, right at the start, hindi ko pwedeng kunin yan kasi drug addict yan. Dito pa lang supalpalin ko na kayo. Pero yung PDEA na yan, may naiwan. Huwag kayong magtaka na PDEA walang ibigay sa kanya. Kung presidente yan maghingi sa sarili niya derogatory report, ibigay mo? Para lagi kang updated. Ako nga pala si Bidaya ng mga oposisyon sa kasalukuyan ko. At sabi nga, galit na galit ang mga lapungan ng Pangulong Duterte. Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, i-subscribe mo na yan! Si Presidente Marcos, sabi kasi niya na baka epektoro ito ng fentanyl. Mr. President, you might want to read the synopsis of fentanyl dyan sa may hawak-hawak ka man ng yung ano mo, cellphone mo. Fentanyl is a medical thing. It eases up the pain. Ngayon, yan nilalagay yan para to ease the pain. Pero nung na-opera na ako, okay na ako. And that was about 8 or 7 years ago. Shortly before I ran for the presidency. Magkaroon ako ng talagang masakit. Itong fentanyl po, Mr. President, it is prescribed by a doctor, may prescription yan. And kinuha ko yung aking fentanyl prescription drug doon sa pain center ng St. Luke's. At nalaala ko pa ang nagbigay sa akin noon si Dr. Javier. So I'm giving you the name and my doctor. Pagkatapos noon po, gumaling na ako, Mr. President, hindi na ako nag-fentanyl. Hindi ko na kailangan eh. Ngayon, yan ang bumulta ka sa akin ng ganon. Tatanungin kita, yung cocaine, may prescription ba yan? Saan mo kinukuha yung supply mo? Alam ko ang taon dumadala sa diyan sa Malacanang. Body-body mo yan sila. As a matter of fact, yung yun yan sa cabinet mo. Yung mga body-body mo noon, sa binata pa kayo, kasama mo yan sila, dito ka sa Davao, hirit ng hirit kayo ng cocaine, doon sa Tadeco, yan, gusto kong palanganan, nandiyan sa Malacanang yung isa, gusto trabaho. Yung iba, gusto mo pangalanan ko. Pero, ano na kasi, tayo na lang, kasi wala naman silang kasalanan. It's your idea kasi itong ano. Long time ago, I was suspecting it was rheumatic. But ang lumalabas doon sa Malacanang na ano, gusto mo rin talaga, pati si Lisa,
pati kayo ni Romualdez. Kayong tatlo, pamilya, what is the purpose of this People's Initiative to amend the Constitution? Alam mo, ang totoo lang, gusto lang rin ninyo mapahaba yung panahon ninyo sa Malacanang. And just what I said yesterday, itong mahirap sa politiko ng mga Pilipino, once they are elected, karamihan, except for a few, siguro wala, ang isipin, pag nakaupo na, kung papaano gagawin na para sila tumagal sa pwesto. Your father and ikaw, hindi talaga nagkaiba. At sumusunod ka talaga. And I said that if you continue, if you do not stop this nonsense, you will go out of Malacanang the way exactly when it happened during your father's time. Maniwala ka sa akin. Huwag ka mag-asa niyan sa military na sa iyo yan. Hindi sa iyo yan. Pagdating sa panahon magkagulo, they have to intervene because there will be bloodshed. And of course, you have to keep order in this town. Pero ikaw ang nag-umpisa sa nagulo, hindi kami. Ang inyo lang naman is to side by side presidential, Republican, presidential type of government, i-emerge niyo. Tapos, existing yung mga officers, so, ang speaker, si Romualdez, he become the prime minister. Ikaw, gawain ka ng ceremonial president. Tapos, after a few years, kung hinog na yung anak mo, gusto mo nang ipasok na naman. Yan ang nakaproblema, ma'am. Huwag ninyong gawain yan. Ferdinand Marcos, huwag mong gawain yan kay pumalpak kayo dahil dyan. Milagro na lang na binigyan kayo ng pagkakataon ng Panginoong Diyos na maupo lang naman sana ng madaling panahon and to redeem your name. You are not doing anything to redeem your name. You are there, nagkakalat ka, and maybe suffer the same fate. Hindi mo talaga madala. Maniwala ka. Take it from me. Kaibigan tayo. Kaya ayaw ko nga sana bitawan nung mayor ako. Sabi mo ngayon, ang PDEA, wala raw record. Itong mga PDEA na itong mga ugok na to. Sino ba nung gagawang PDEA magbigay ng... Ikaw ang PDEA magbigay ko. Sir, ito yung record mo doon sa narco. It is natural that they will refuse to give it to you. But anyway, hanapin ko yon. Hindi ko man tinanggap yon. Pero hanapin ko ron. As soon as it comes into my hands, I will release it. But when I was mayor, lumapit sila. Because they're worried that you are in Marcos. Sabi nga nila, paano to sir? Sabi ko nga, alright lang. Sabi ko nga. Baka yung record, tinabi na talaga. Pero alam mo, itong military, hindi naman tinatabi lahat yan. Nag-iiwan yan ng copy nila. For their protection. Nandyan yan. Maghintay ka lang. Yan ang problema. Hindi sa kita tuloy, hindi na ako yung balita ko, ito ba si Lisa? Hindi ko ito kilala. Wala, hindi ko talaga. Total stranger. Pero nung mayor ako, nabalitaan kong galit siya. Kasi ito si Bong, lumapit sa akin. Bongo! Galing request daw nila, I do not know if it's Ferdinand Marcos o Lisa, gustong
Department of Agriculture Secretary. Sinabi ko, Bong, sabihin mo na kaagad, right at the start, hindi ko pwedeng kunin yan kasi drug addict yan. Huwag mong isali yan sa kabinete ko. Kaya noon, nung tumakbo ng presidente, nakipag-usap sila ni Inday at nagkaroon sila ng unity team. Tapos, Inday was the running mate. Nakita mo naman ninyo ako, ang anak ko, running mate ni Marcos. Hindi ako sumusuporta. Nagkampanya lang ako sa anak ko, but I never mentioned the name of Marcos for president. Why? Kasi alam ko, bangag. Dalawang beses yun sa Agriculture Secretary, pati yung suportahan. Hindi pa rin yun. Pagtataka. Ng anak ko, running mate niya. Hindi naman ako nag-isang salita kasi dito sa Davao na suportahan natin. Yun ang mga corrections na dapat kasi pag hindi, baka maging totoo. You know, a lie repeated 1,000 times, baka maging totoo. Dito pa lang supalpalin ko na kayo. Pero yung PDEA na yan, may naiwan. Huwag kayong magtaka na PDEA walang ibigay sa kanya. Kung presidente yan maghingi sa sarili niyang derogatory report, ibigay mo? Siyempre, magsabi talaga wala. Tingnan mo, pag nawala na si Marcos, di ba maglabasa na naman yung kuha ng PDEA. Kailangan daw, may prueba kayo. Sabi ng speaker. Prueba. It is not me who will prove. Hindi ako ang tumakbo ng public office. It is an accusation against him from the public. Bakit ko iproba? It is for him to sit in the Luneta Park, pagkuha siya ng dugo doon, independent entity o doktor, magpakuha rin ako, o sige, pati ako, pakuha siya ng blood test. Yan, that is how the way it is disproved. Hindi marunong ang sila yan sa public office. May accusation sa iyo. Then you have to disprove it. It is not for me to prove it. Hindi naman tayo party litigants dito. I am not the plaintiff and you are not the respondent. Ano ka man? This is governance. Pag sinabi, Mayor, balita namin, magdanakaw ka. Hindi totoo yan. Matakbo ako, malinis ang budhi ko, ganito. Then, try to disprove it. It is stupid for them to suggest that I prove it. I am not a public official. But that, itong si Bongbong Marcos, drug addict, has been there since at the beginning of his term. It is going around the country at alam ninyo na ganun ang biruan. Huwag na tayo magbulahan. Bula-bula pa. Alam man ninyo na lahat nagsasabi, pati military nagsasabi. Mayor, Are you challenging Mayor? Excuse me. Let us allow our mayor to finish his discourse before we open the forum for questions. Alam mo, wala talaga kaming away ni Bongbong. Wala akong nakita sa kanya worth na fighting for. Wala, mabait eh. Doon nga ako nakasabi ko, I dread this moment that it would come to say it in public. Na noon, sabi ko, nagdudruga siya. Sinabi ko na yon.
na hanggang ngayon, we have a sitting president who is a drug addict. Now, how can you now rally the people behind to observe the law, pati yung mga PDEA, pati yung mga police, pati na military? How do you expect people now? And may I ask the president, bakit ka pumunta ng Germany right before the campaign? Bakit ka napag-rehabilitate doon? Hindi ko na sinasabi nagpa-rehabilitate ka ng drug. But bakit ka pumunta doon at pumasok ka ng rehab center? Mr. President, ang amin lang naman sana, sinabi ko naman sa inyo, si Lisa, ikaw, pati si Romualdez, ang politika ng Pilipinas, kayo lang ba? Did you consult the people? Nag-conduct ba kayo ng public hearing itong mga congressional district? Sound off kung anong gusto ng tao. Wala eh. Basta pagdating noong decided na mayroon ng ampera sa Congress, walang limit yan. Kung magpa-imprenta bukas ng si Romualdez ng isang truck na pera, he does not care about how the value of the peso would go. If it is, there's enough reserve to prop up yung papel na pera. Hindi maganda eh. Nandiyan nga sila sa kanila. Kayong tatlo, you decide to shift to a parliamentary. Kasi itong Congress, binibili naman nila, pumapayag naman ang mga putang ina. But of course, except sila bulong, ang taga Davao, sila ungab, hindi talaga pumayag yun. So, yun lang ang sentimento ko. By the way, there will be a sort of a regrouping in the political arena dito sa Davao. Still in the works. Pero si Congressman Alvarez ang titignan ko, siya magdala ng partido. Matanda na ako. Ito siya, bata pa. Kasal na nga ito na panglimang asawa. Kasal na. We will try to figure out na we can be at least in Davao. Kung hindi naman lahat, meron tayo isang boses man. Pero ako, magprangka ako. Kikinig sila. We do not accept people na walang prinsipyo. Governor kung congressman ko wala kang prinsipyo, huwag ka lang pumasok. Kung ikaw sa ganun, pagdating ng pera, mahirap yan. Ito naman PDP, as I said, it's more of a thing, but ang PDP has a, nagtataka ako nitong PDP sa Cagayan, June, the birthplace of PDP. Doon yung mga utak ng sila Pimentel. Would you believe it, isa lang ang PDP na konsehal nila. So, one day we might visit. Pero yung mga yung leader, hindi ko lang sabihin mo na sabi nila, okay kami, we'll join. So,
we leave it to... Ito ang last namin. Kaya ko si Bebot ang pinapadala ko. Because si Bebot Alvarez, siya yung talagang pinakauna nagpalakad ng mga papel about the desirability of Mindanao seceding from the Republic of the Philippines. Siya yung nanguna talaga. Kaya ko siya nilagay dyan so that we can pursue because by this time he would know the verbiage. It would not be, hindi naman rebellion, hindi yan sedition. There's a process in that, I think before the UN, where you would gather signatures from all sorts in Mindanao, magpirma, verified, under oath, in the presence of so many people, decide that we want a separate. Kaya kung ganon lang naman kayo dyan sa Luzon, pati sa Visayas, bahala kayo. Lahat, nandito man sa atin lahat. We all give our resources to them. Wala man ang Samar, ang Cebu, wala man ang padala sa atin ng sagot. Tayo man ang Mindanao is rich. But of course, kung separate independent to at magpuntahan lahat dito ang Pilipino, then it's gonna be a big problem. So, as on its growing years, you have to restrict. But you can come. Mga taga Luzon, Visayas, we will not deny you, Pilipino. Pero, hindi naman, not really, hindi naman passport. Kunting ano lang yung ibigay na card. Kung mag-independent tayo, kung kayo, ako gusto ko talaga, gusto ko na. Nagsawa na ako sa ilang presidente na kasi from one glory. Walang nangyari sa Pilipinas. Angat, no? Walang nangyari sa Pilipinas. Kaya we'll try to make a political party. Ako, in front of Bebot now, I would insist na kukuha tayo ng mga partido na party means na at least may, hindi naman yung prinsipyo the highfalutin thing mo. Marunong magtingin. Saka hindi yung convenience na isang liparan lang dito. But I do not really, wala akong masabi dun sa mga congressman na pagkatapos for PDP yan, takbo na kaagod doon sa lakas. Okay lang. Pati yung mga tao ko, ubos. Pero yung anak ko, pati si Ungam. I understand. Pero, kaya sabi ko, tayo makaintindihan. Is this decision is movement, Mayor?